Please paki-support po naman ang aking YouTube channels. Ayan, pasensya na po at maingay yung nasa kapitbahay namin. Ayan.
Akan kasi ko, ikaw bayad. Ako ay awampay ko na. Kumampagdan ako. Ilagang. Kurang na ito, wala na ako. Nasabayagan na may yung pwede
Pakakati ako na nakagagawin kasi. Ito kayo na nakita ka magnaka. Okay na na. Lalo na naiwin ko na po. Kasi ito na yan eh. Pinalik ko. May dirabi eh. So di kayo naganan. Hindi nga. Gawin na. Ano kita yun? Palang ni Carlos sa kanya ako. Hindi, sinanagan ni Mara Erwin nila minsan. Ano yung mga nagtulog ng cellphone ko. Ano ang mahilig yung nagudutot ko talaga. Ako na nako, Mare, alam mo rin yung sa mga tatka. Ay, hindi, hindi ba hindi pang muna. Sabi nga na ito. May kasi di namin sa anong tiso ada mo ka suka tigas sa jiran hindi ikaw hindi hindi may nagtampay tan ada tutungkay tustok kapag ikaw mo dati hindi
nga biya tadi ko na indurun na natin asa di sa kan motor giting na dadakkel. Tikman ko natin dito lang natin.
Wala niyo po ha. Ha?
Yan guys, hanggang dito na lang. Bye bye, thank you, thank you.